Maayong hapon kayo bayan! It's your Palakaon again, Samcar Vlog, and welcome back to my channel! Another day, another kaon. So karon kay diami karon sa Kwangjunggol and I'm with the team fighter and Bunnings Vlog and Tatshana vlog guys. Yen and Jalen Vlogs, yeah! Karon, December 1, the first day of December. So, happy na po ting pista, no? Sa ting pista, sa Baclayon. Di na to pa-invite ni sila kay. You know na. Pang-bring house na po si Yen. Ijahin na may vlog. So. Go na. Sige na. Shout out kay Philip Kauban. Sige na. So, shout out to Philip Tanasas. Sa busy magka-mujol. So, and the team fighter. Grabe no pagkaon. Makakita sa mga pagkaon. Sige. Kasi pangalan mo, Mace? Judy Santa Maria. Single or taken? So, married na dyan. Hi to my vlog. Hi. What you see is what you see. Huh? Oh my god. There's a lot of food here. Huh? There's a lot of fish. Fish there. Nungkos mo na. And karon, ato kong pakita sa mga pagkaon dito sa Korean restaurant. So di kami karon sa Tawala Panglao. And dito magdugay, magbiro na taron. Ako pakita kong paibukon mo na ho. And 3, 2, 1, let's go. Biro time. So, galaway mo na kakita mo sa birol no, kinalamian kayo. So ato nang tilawan ay lang. Ano si tawag kani? Jongbo. Jongbo. Jumunggut. So ato nang tilawan kinalamian kayo. Ito, ilagay natin itong bihon. Katalog sa bihon. Basta mo. Tilawan na to ni kay mo ni siya kanang shell sa dagat. Bihon pa sa kanton, no? Siguro na. Bugo, besh. Papakuluin mo na natin to. Ha? Hindi, pero alam mo, daghan yung pagkaw. Ayan. Gabiin. Dami kayo! Tingnan nyo guys. Ang lalaki ng mga squid. Gabiin. So yummy. Squid ba to? Tapos shrimp, may clams. Oil media dyan, oil media. Dapa. Dami kayo kimbap. Kimbap, di dyan mawa na eh. Ano? Ano ka lang? Sarap! Ano ba ito? Pickles. Ano sabi sa pickles? Di ba dala pickles? Iba. Atsara. Ano kapayas? Tapingog, jika mo yan. Tapingog. Kapayas. Uy, tapingog, jika dilan. Sa, wala mong kukakaon sila uncle, kay birthday si uncle, and bawa nagyapon, kay di amin kanon sa Tawala, nangaon na po may. So, thank you Tats for the invitation. Yes, thank you, Dad. Happy birthday, Tats. Birthday, so si Tats. Birthday. So siya ang nagdala na mo diri pa doon sa Tawala, and ako yung driver. Bahina, bihon na. Pagkalami di ay ning Korean. Dapat din. Tats, dugayam na Tats. Dapat din. Sorry, dagon. Dugayam may tigluto na to. Ako magsinira. Gigutom na ko. Ako magsinira na niya karon guys. Kanay wa ba jud ko katilaw ni? Unsa pangalan ni?
Oh, ako yung egg roll siya ng sunny swirl, sunny side up ba? Ako na ko. Yahay na pagkaon. Muna na ron. Ako lang yung sinira ko. God, sorry. Mahal na yung bayad ako. Papa kaya mo sinira. Wala ko yan. So actually, kaning sige may pangako Korean restaurant, I think mga 3 times. Katulo na ba ko? Una, out to kay kasi is beef shop sa Hagna, sa Constic Bowl o kami. Okay kayo. So nasukin na kita mga Korean restaurant guys. Kadugaya na makasaguna ko sa tanan. So nakasaguna ko sa unsay mga food sa Koreano. So kaning kimbap. Kimbap. Rob. Dami kayo. Kapabalik ang girl ba? So magpalaway ko sa inyo, palaway sa ko ninyo. I'm done. Wala kayo guys today. Sumala kong kao, no? Kinapusugan kayo ko. Hindi ko lang tiyan, no? Pakita ang green house. Hindi ko lang tiyan, no? Wala. Sila, sige, kamulo pa order ko ng kimchi. Hindi ako, nabusog na dyan ko sa kuwan sa itong kimbap. Mahulog ko kimbap. Bukasan mo sa kimbap, no? Puta, kimbap, no? Ano na kimbap? Si Baning. Si Baning, kamulo pagyapon. Ay, ito na. Scammers na. Tanawa ng bag. Checkpoint. Chika mo yung makaba ni Carl. Yeah. Huli nga dyan ang mga bag. Mahiwan ang isang free. Oh, okay sa tayo gusto mo, one na check yung lang kanino. Mapuno dyan siguro. Ano? Huli nga ng brief ni Carl. Diba na natin tinaguha? Kaya na, wala Carl din. Alam mo Anniversary lang. So, yung tilok ni Baning ang ano, pork. 6:28 pa na kayo nga ba? Uli ka maguna ko. Magdali. Ang ligot niya. Magpagkuhan dali ba? TikTok tayo ba? Wala ba? Sipaya, Kwangjugol, Kwangjugol. Kwanjugol. So, thank you for the food, Kwangjugol. So, located din siya sa Tawala Panglao. Okay ba? So, makita na mo, nagkakurbada pa ito ng Tawala. Naik ka ng traffic light. So, makita mo ng kilid. Hindi pa ni mo ang center, no? Dili, ito center to. Center to. Sa Agustin. So, makita mo siya ng kilid, ni kurbada ni mo na restaurant na mo na. Nya, kani mga roomies kasi pang private na po pang public ito. Because of pandemic, lamay kayo na kay private ba? Okay, kayo. Masodog mga 15 siguro ta. 30 ka na sa kabaryo. Depende na. Buto yung nakanindot pa sa inyanin ako ng Korean food kay puya tamo lusot-lusot ba lang. Pang army yun ako na. Sige ka na. Pwede na mo, putsililiw ka ng one. Silinta ka ng sana, Coast Guard. Ha? Asa magiging ka ng Oh, kumpaw. Nagigilot ka. Ikaw ano yan? Ipakita, ipa-showcase ko. Ano mong gusto nga? Si Jilan. Ano sa K-food. Ay, gusto ko mga brown. Alright, so this is the end of my vlog. So nabusog na dyan no? And kapalaway mo ninyo. Mga ba to? Mga tanan? So saan may kasulti nyo tanan? Lambe, kayo. Sir. Checkpoint. Lambe, kayo na yung sabaw. Ngayon, dahil ka So grabe yun, nakabusog. Nangita ko kasi. So ang kitawag sa kimbap sa una kay isa to? Ito tayo tawag sa kimbap kay isa una? Kimchi. Oh, kimchi. Kimchi, no? Kimchi. Ang karoon kayo na, okay na kimbap. So sila kaya baga akong gibring house. Checkpoint. Checkpoint. Pala gusto mo tanaw? Wala lang. Jakan. Kita mo? Kita mo? So don't forget to follow their page and subscribe their channel. That's vlog. Yen and Jilan and Yen Vlogs. Yen and Jilan Vlogs and Tats Vlog. And Hugotira and Isa. Baneng vlogs. Baneng Vlogs. And also me, Semikar Vlog. Don't forget to like and follow and subscribe.